Wala sa atin. Biro ano? Alam mo, hindi wala ng sarili yan. Wala na.
Sorry, sorry. Ayun, ayun, oh. Ha? Meron na kasi. Uy, ganyan na. Set. O, sino partner? O, yan ha. Pag yan, ikaw pa tinalo dyan. Boys, boys, girls. Magkalaban kayo, magkalaban? Ay! Seryoso ba? May tawa ka dito. Walang Thank you. Aray mo! Wait, wait, bilis naman na. Bilis naman na. Hey, Ha? saan si Jay? Wala na? Totoo? Meron pa. Buka ka na? Bakal ka? What? Badminton ko basta Lunis. Nakakala.
bag ko dito. Ay, naku, sorry. Diba? Kailangan ko makapalit. Go, go, go.